back again. I'm Rabena. So today, this is a makeup tutorial, a summer makeup tutorial. So ito siya. So if you want to achieve this look, so go ahead and let's get started. So ang unang kukunin natin is hindi joke. So first thing I'm gonna apply to my face is this Fun Play Tone Up Moisturizing Isolating Cream. So, mga dullness sa mukha mo, ganun, iba-brighten up niya, gawin niyang hindi boring. Effective to guys, nabili ko to sa Bumuso. Tapos ang bango niya, promise. Yan. Tinone up niya yung mukha ko, yung oily kong mukha. Okay. And the next one is, I'm going to use this Maybelline Fit Me Matte Poreless. Every girl's favorite. Diba? This is the shade of 228. So, I'm gonna use this Real Techniques. Ang dumi niya na. I'm gonna use this Maybelline, the Clear Smooth All-in-One in the shade of Sand Beige. So, meron siyang oil control, UV protection, long lasting. So, kailangan natin ito. Kuha tayong brush. Itong brush. Next one is we're gonna put some setting powder under our eyes. So, if ever meron kayong mga eye bags and stuffs, maglagay kayo ng setting powder. Like, hayaan mo lang siya. So, I'll add more, cover up those imperfections. So, guys, I'm gonna use this Etude House Drawing Eyebrow. So, mura lang siya, 198 pesos. Beginner pa lang ako sa kilay, so don't judge me kasi hindi talaga ako ganun marunong magkilay. So, kung marunong kayo magkilay, tapos judge mo yung mali yung ginagawa ko. Eh, wala. Ganito talaga ako magkilay, guys. Huwag na kayong mag-alala. So, we're gonna use this Maybelline New York Concealer. So, ayan, nalagay ko. Lalo na dito. Yan. Lalo na din dito. I'm gonna use a powder brush. Ito lang. Diba? Para kay ilang tayo. Kahit papango-pango tayo. Pango kasi ako eh. Pasensya na. And then, I'm gonna use a flat brush para i-spread na lang natin to. Ay! So, yung mga naipon pa, what we're gonna do is prime our eyes. So, di ba kapag mainit, nag-fade agad yung mga eyeshadow natin, pagpapawisan tayo. Ito, hindi. Huwag nyo lang kusutin. Pero my own experience kasi, nung pinagpawisan ako, in a lot of stuffs, talaga nawala yung eye makeup ko. Diba? Siya, sa Peri-Pera, siya, 350 lang. Next one, we're gonna use this Beauty Glaze Perfect Neutral Ultra Pigmented. So, makikita nyo din siya sa aking haul. So, ito yung mga kulay niya. So, ito, gamitin ko this apricot. Gamitin ko to. So, this one, titingnan natin kung gaano kaganda itong Beauty Glaze.
Parang ano lang siya, wala lang, ganun. May ma-eyeshadow. Pero, tingnan natin ibang kulay. Against the light lang. Pero dito, kitang-kita. Ay! So, tapos na tayo sa base. Ito naman, lalagay din ulit natin So, ilalagay natin dito. Ito. This one, this neutral. Lalagay din natin sa buong mata natin. Kasi naghalo lang tayo ng kulay. Para hindi siya sobrang tapang. Pero, sobrang pigmented niya. Hindi lang makikita dito dahil sa sobrang brightness. Pero, grabe yung pigmentation nito. Ay! May salamin. Grabe yung pigmentation, guys. Hindi nyo siya makikita dito kasi sobrang linaw. I mean, sobrang bright. Pero dito, nyo ba? Ayan siya. Sobrang pigmented niya, guys. So, don't forget to buy it. So, ililink ko sa baba yung mga beauty glaze products and mga folklore, mga nabili ko. And the next one, using this brush, this brush, I'm gonna use this, ano kaya? This mud. Itong mud na to. Para may madipin lang yung ating para may effect lang. May mga effect. Mas maganda, guys, habang nag-eyeshadow kayo, naka-bake pa rin. Paano if may fallouts, ganon, yung, eyeshadow, ganon. So, kahit walang fallouts yung eyeshadow, you should, hayaan mo lang mag-set yung, tong setting powder. So, ang ginawa ko dito, lagay ko siya dito. Ganyan. And then, babalik. Next one is, gagamitin natin to. This cashmere. Dito lang sa, dito. Inner eye corner. Para mapansin yung mata natin. Diba? So, next na tayo is swipe off na natin. I-swipe off na natin tong setting powder natin. Kasi tapos na tayo mag-eyeshadow. So, maganda at pwede siyang tingnan. The next one, I'm gonna curl my lashes. So, taray. Kumar-curl na ako ng lashes. Pero masakit. Hindi na ako sanay mag-curl ng lashes. Parang sobrang sakit. Or, dahil lang to sa curler. Oh, sakit. And then, next one is, I'm gonna use this Hyper Curl Volume Express Waterproof. So, kailangan nyo to sa summer, diba? Para, kahit pagpawisan kayo, hindi mag-fade tong mascara nyo, para dilat na dilat yung yan, tapos na tayo sa mascara. And the next one, we're gonna use this Maybelline Master Strobing Stick. So, para mag-glow yung mukha. I mean, ito muna. Diba? And then, we're gonna use this City Color Collection Moisac Blush. And then, we're gonna use my favorite blush powder. My blush brush. Banana. And then, ngiti ka lang. Like, ganito lang yung strokes niya. Diba? Ganyan lang yung strokes na. So, if you want drunk blush, ganun siya. Para kunwari, sun kiss skin so hot. Para kunwari, mistisa, nainitan dahil na pula yung mukha dahil nainitan sa araw, kahit hindi naman. And then, next one, babalik na naman tayo sa kay Maybelline, yung strobing stick. And then,
we're gonna put it here para shiny, shimmery tayo. Para kapag gumanon tayo sigaw, pak, pak, shiny ang ating mukha, parang silaw ang ating crush. And last and not the least, if naging ganito yung lips nyo, mag-lip balm kayo. Pero ngayon hindi ako magli-lip balm. Para mapansin kayo ng crush nyo din ulit. Charot. Gusto, dapat medyo reddish yung lipstick nyo para hindi matagal matanggal. Yeah. Ay, ano pala to? Beauty Now and Next. Hindi ko alam saan binili. Kasi, niregalo lang sa akin. Diba? So, this is the final look, guys. And this is the summer makeup tutorial. So, ayan siya. Diba? Pakak. Diba? Nakakasilaw. And also, don't forget to click the like button and the subscribe button and click the bell thingy if you want to be notified when I upload videos for more. So, yun. So, sana nagustuhan nyo, guys. So, see you tomorrow or later. Bye-bye!